tanongin mo. Ate Remy, magandang umaga po. Umaga po. Ito si Ate Remy, taga Calamba, Laguna daw siya. Gumaling na po siya nung unang pag-service namin dito sa Humble, Barangay Dayap, Kalawan, Laguna. Ang sakit po nung una ni Ate Remy ay yung paa niya na ang laki ng sugat niyan na ilang buwan mo na pong nararanasan yung 3 years na yun. 2 years na, yung 3 years. Tapos po yung unang gamot pa lang po sa inyo nung unang service namin dito sa Kalawan ay magaling na talaga siya. Gumaling na agad. Mapahirap ko. Yan, yun po ang patunay, tuyong-tuyo na nga po. Wala na siyang sugat. Ngayon kaya lang naman po siya bumalik dahil kakaiba daw po yung nararamdaman niya dahil may sakit daw siya sa balat. Nangangati daw yung kanyang buong katawan. Kumusta naman po yung pagpagamot mo ngayon dahil sa kati-kati mo sa katawan? Okay na. Wala nang makate. Ano po ba yung sumapi sa'yo? Ang sabi, ni Apo, yung maligno ba yun? Maligno. Maligno. Yun. Kaya makikiraan ka, Ate Remy. Pagkakaiba yung pinupuntahan mo, sa pakiramdam mo kakaiba, makikiraan po tayo. Kasi hindi natin sila nakikita. Salamat po ng marami, Ate Remy, sa inyong pagtitiwala. At nagdala ka pa ng pasyente mo, galing pa kayo ng Kalawan, ay Calamba, Laguna. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa Alipin, Ama Jesus Nazareno. Talagang magaling ka na? Magaling na. Wala na yung kati-kati? Okay. Salamat po. Bye-bye.